So guys, itong video to is para to sa mga ano no, yung tuwing nalulubak tayo, meron tunog tayong narinig dito sa may panel na to. Nakakainis na tunog sa tuwing madadaan tayo sa lubak o kaya madadaan tayo sa hams. Stay tuned lang kayo para malaman, para makita nyo kung ano nga ba yung natunog na yon sa may ilalim ng ating dashboard. So first thing no, dito sa may under ng yung manubela, may dito panel, may cover. Tatanggalin natin to para magkaroon tayo ng more access dito sa may ilalim ng ating manubela. So ang mga tools na kailangan nyo lang ay flat screw and Phillips screw. I-pry nyo lang yun dito sa may ilalim. Unahin muna natin tong Phillips screw. Meron Phillips screw dito sa ilalim. Yan, isa. Ayan, dalawa. Tatlo. So, pag natanggal na natin itong Phillips screw, meron ditong isang clip. Huwag nyo ngatahan basta-basta kasi para hindi nyo maputol. So, i-down nyo lang ng ganyan. Okay? Slide down nyo lang. Ito. Okay? Pindutin nyo lang to, then slide down. Yan. Matatanggal na yan. So, magkakaroon na kayo ng access para mahatak nyo to. Okay. So, ayan. So, now natanggal na natin tong cover dito sa ilalim. Proceed tayo dito sa may natunog na yan. So now natanggal na natin yung cover dito. Access na tayo para makita natin kung ano yung natunog na yan. But this is the one ito yung isang natunog dito tuwing nalulubak tayo, pumapalo-palo dito. Okay? So originally, nandito yan, naka-attach yan. Dito yan, magkasama yan, naka-attach yan dito. Siguro may nagtanggal na nito, dati, hindi na ibalik sa tama. So ang gagawin natin, ididikit natin siya dito, and then meron siya ditong clip. Ito. Yan. Kailangan niya, nakapasok yan dito para hindi siya gumagalaw. So, tape natin siya. So, lalagyan natin yan ng electrical tape, or kung meron kayong cable tie na plastic, pwede nyo siyang i-tie lang ng cable tie. In that case, hindi na tutunog yan. Hindi na papalo-palo yan dito. Okay? So, iti-tape natin. So, na-tape na natin. Since wala akong cable tie, tinape ko lang. And then, ibabalik natin yung clip dito. Kasi pag inayaan lang natin yan, pwede rin siyang tumama-tama dito. Magkakaroon pa rin ng sounds na nakakainis. So, return lang natin to. Clip. Hanggang tutunog yan pag pinush nyo. Yan. Yan. So, hold it na siya. Hindi na yan gagalaw ulit. Kung may cable tie kayo, mas maganda. Kasi yung electrical tape, pag katagalan, mawawala yung dikit niyan. Pwede ulit tumunog. Okay, so sa pagbalik naman, revert order lang tayo lagi. Pagbalik nitong takip, unahin natin ulit yung dito sa may gilid. So, unahin natin dito sa may gilid.
Yan. Unahin natin to dito sa may bandang kanan. Okay. Then, doon sa may baba. Dito muna, itong taas. Unahin muna natin itong isang to. Okay, then next to. Taas. Then, baba. Then, ganyan. Then, push lang natin. Yan. Push. Push. Then, return natin to. Slide lang natin ulit tong lock niya, yung clip. Ito. Yan. Then, balik natin yung tatlong Phillips screw. So, ayan. Tapos na. So, ganun lang ka-easy. Ganun lang. Ayun lang ang naging problema. Kaya siya tumutunog ng nakakainis na tunog tuwing nadadaan tayo sa hams or nalulubak tayo. Hindi siya nakakatuwa, no? So, ganun lang na yung so, ayun lang yung kailangan natin gawin. Alisin natin yung cover dito sa ilalim, tapos ingatan nyo lang na huwag maputol yung mga clip para maibalik ulit natin intact yung ating cover sa ating lower part ng ating manubela. So hanggang dito na lang. So sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, pasubscribe na lang po, and maraming salamat sa inyo, and we'll see you with my next videos.